Sa pagtitinda ng mga kakanin inaasa ng 42 anyos si Nanay Catherine ng Barangay Mabgas, Sangay, Camarines Sur, ang gastusin sa pag-aaral ng kanyang 2 anak, lalo pat mag-isa niya na lamang itong binubuhay simula nang siya'y mabalo. Kaya ang mapabilang sa mga benepisyaryo ng SLP o Sustainable Livelihood Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ay isa raw na malaking kaginhawaan. Akit pa talaga ako para tinda na talaga ako daw, nagkaklase ako. Nagtitinda na talaga, nagdadara ako sa eskwela ng mga paninda para may baon. Ngunyan, tapos may mga hanggang sa nagdakol, tapos 4 piece baga po, dagdag income pa. Yun ang tigpuunan ko, nagpuon sa diit, hanggang nagdadakol man. Diyan ko tigkukaso, pagkakan, tapos pambaon-baon sa eskwela kan mga aki. Bukod kay Nanay Catherine, 55 pang mga maliliit na negosyante mula sa 19 na barangay sa Sangay ang napili sa naturang programa. Ngayong araw, isinailalim sila sa ikalawang assessment ng kagawaran upang malaman ang kani-kanilang negosyong popondohan. Kasama sa mga benepisyaryong sumailalim sa assessment ang 59 anyos na si Nanay Nancy ng Barangay Patitinan sa nasabing bayan. 2016 pa ako nagpuon. Tapos, para bagang nawara ito, naglinding ako. Tapos, 10 years ako sa linding. Kung nasagsagi ka mga aki ko pag ireskwela, di duman ako nagkukua. Ako ma'am nagpapasalamat sa DSWD na nakuha ako dyan sa mga bagay na yun kasi hindi naman ako nakakapasok sa ibang mga ayuda yun. Talaga nagpapasalamat man ako na nakuha ako ng ayudan ito sa Ako Bicol. Ang naturang programa ay patuloy na naisasakatuparan dahil na rin sa pagsusumikap ng Ako Bicol Party List na makahanap ng pondo para mabigyan ng sapat na tulong pangkabuhayan ang kanilang mahihirap na kababayan. Samantala, nakatakda namang isailalim sa assessment ang mga napiling benepisyaryo mula sa bayan ng Goa bukas, Oktubre 29 at presentasyon Oktubre 30. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.